Hi guys, it's Christine. It's me again. And welcome to our family budget. So today, gagawa na ako ng lumpia at ipapakita ko sa inyo yung aking recipe. Actually, kung ano yung gusto ilagay mo sa lumpia mo, it's okay. Walang bawal-bawal. Kasi akin, basta may mga gulay, yun yung pinaka-perfect. So, yun. Pakita ko sa inyo yung recipe ko ngayon. So, wag niyo lang imayin yung mga hugasin. Kasi, hugasan ko yan mamaya. Tapos, yan. Ito yung ating, konti lang yung ilalagay ko na ground pork. Yun nga, yung pinakita ko sa inyo na ground pork na nag-sale. So, bumili ako ng 2 kilo doon. So, 50 pesos lang yung kilo. So, 2 kilo yung binili ko. So, yan. So, gagawa ng lumpia. Yan. Tapos, ito, yung, ako lang nag-chop nito. Carrots, tsaka cabbage. Tapos, okay, maingay guys. Lalagyan ko siya ng konting malunggay. Tapos, yan yung garlic, onion, tapos, tawag dito, ground pepper na hindi ko alam bakit hindi ground yung aking, pakuha. Ito yung nakuha ko guys, yung mga malalaki. So, ayun. Tapos, syempre, gagamit tayo ng konting toyo. Diba? So, simulan na natin. So, eto na yung ating kawali. At maglalagay tayo ng konting oil. Konti ba? Marami. So, ayan. Iligisa na lang natin yung ating, kasi iba yung lumpia ko kasi guys, niluluto siya. Kasi yung iba, hindi naman lagi yung luto. Pero yung akin, ngayon, ang aking version is lulutuin natin siya. Kasi mas gusto ko yung niluluto talaga siya. So, ayan. So, ayan guys, hintayin lang natin siyang mag-brown. Teka, pangit yung angle. Hintayin lang natin siyang mag-brown, tapos saka natin lalagay yung gulay. Actually guys, sa paggigisa ng bawang at sibuyas, no, marami nito sabi na kailangan unahin natin yung onion kasi para daw hindi masunog yung garlic. Actually, para sa akin, mas preferred ko yung inuuna talaga yung nakagawian talaga ng ating mga ninuno. Ninuno talaga. Inuuna talaga yung garlic kasi yun yung gusto natin, yung lalabas yung lasa talaga, yung flavor niya, yung medyo toasted na siya, yun yung medyo masarap talaga, yung lumalabas. Yun yung na-experience ko. Kasi sabi nila, kahit sa mga chef, yun yung sinasabi nila na kailangan inong na doon yung para hindi masunog. Siguro para sa kanila yon, para siguro mas maganda yung presentation nila sa customers. Pero mas masarap talaga siya guys pag inuuna yung talaga yung garlic. So ayun. So eto na yung natin, yung ating pork. So hindi pa siya nagba-brown. Kailangan natin siyang lutuin ng maayos. Saka natin ilagay yung ating gulay. So, inilagay ko na rin yung ating gulay guys. So, medyo mapuno siya ngayon. Pero later, din yan. Liliit din yan. Linipis din yan. So, magkakasya din to lahat. So, hintayin lang natin. Actually, lalagyan ko na siya ng toyo. Konti lang muna. So, eto yung, guys, yung toyo. Depende na sa inyo yung, kung ano yung, nyo, panglasa ninyo. So, kayo na yung bahala.
So, eto, i-share ko lang sa inyo yung kung ano yung mga inilalagay ko sa aking lumpia. So, ah, dahil may gulay na, so, marami na yung magagawang lumpia nito. Oo nga pala guys, nakalimutan ko sabihin, ito, paglalagay rin para ako ng yung sprouted na tawag dito guys. Dito sa amin kasi tawag dito tauge. Yun yung tawag ito. Hindi nyo ayan. Tauge yung tawag sa amin dito. Sprouted beans to, diba? Yeah, parang sprouted beans. So, maglalagay ako nito. Ayan, at inilagay ko na yung yung sprouted beans. Yung so ayan. So, medyo lumiit na siya. So, lalagyan lang natin ito mamaya ng konting toyo kasi medyo maputla pa siya. Saka natin timplahan. So, ayan. Tapos yan, maglalagay lang ako ng konting oyster sauce kasi naubusan ako ng toyo. At saka, sarado pa yung tindahan ngayon. So, maglalagay ako niyan. Tapos, naglagay na rin ako ng paminta. Okay maglagay ng paminta na guys yung buo kasi makakain nyo yun. So, kailangan talaga yung ground talaga siya. So, ayan. So, hindi nyo kailangan gayahin yung aking ginagawa guys na idinagdag. Pero, ipinapakita ko lang sa inyo kung ano yung pwede nating ilagay na kahit ano pwede nating ilagay dito sa ating lumpia. Kasi pag nakabalot na siya, hindi naman nila makikita ng mga bata yon. So, ayan. Siya nga pala naglagay din ako ng syempre, aking best friend yung bitchin. So, hindi ko na lang ipinakita sa inyo. So, ayan siya. So, babalikan natin yan mamaya. So, ito yung ginamit ko na oyster sauce, guys. Mother's best. So, ayan. So, ito is perfect. So, natin ito. Kasi guys, kaya ako gumamit ng oyster sauce kasi ito lang yung meron ako. For example, yan, pag nag-aadobo ako, pag nauubusan ako ng toyo, ito din yung ginagamit ko. So, ayan. So, kailangan yung gamitin nyo. Ano yung meron kayo dyan sa bahay ninyo. So, ito, ano lang natin to para mag-ano lang yung water. So, tapos, yan. Okay na siya dahil. Okay na siya pag natapan na na yung water niya. So, ayan. Yun yung itsura niya. Perfect. So, eto na yung ating finished product. Ayan siya. So, i-strain ko lang siya kasi alam niyo yung water guys, oh. So, syempre, ayun natin maglumpia na basang-basa kasi magsasag talaga siya. So, ayun. Tapos, i-wrap lang namin to together with lumpia wrapper. Tapos, ayan. I-freeze lang namin. Tapos, yan, lulutuin na lang namin. I-fry na lang namin kung gusto namin kumain. So, ayun. So, ayun lang yung recipe guys. Sobrang easy. Tapos, kaya ako naglumpia ngayon ko kasi yun nga. Kasi kailangan kong, tawag dito, kailangan namin ulamin kung ano yung nasa refrigerator namin. So, yun. I hope you guys enjoy at sana ay nagustuhan niyo yung aking recipe and see you in my next video. So, bye!